Okay, guys. Hola! Ayoko na, guys. Hola! Hola! Ayoko na color. So, yun ang We're intro gonna say mo. hola, oo. Hola, sa akin, color. Hello, mga ka-Berks. Hola! So, tonight, what we're Okay, going wala to kami do... collaboration. Sa kanya, hola. Sa akin, Yeah, ako ay hola. sa akin, hello. Hola! Hola mga guys. Again, hola everyone. Hola, everyone. Hola everyone. Hello. So tonight what we're going to do, what we're going to cook at. Welcome to Korean's Kitchen. With dinner, we're going to light dinner lang yung light dinner lang yung prepare namin. Gagawa kami ng tuna fish balls. So mga ingredients ay ito. So we have 1 can ng tuna steak or well, any kind of tuna naman. Actually, this one is in soybean oil. It doesn't matter naman kung soybean oil or whatever kasi ang kailangan lang naman natin is yung tuna. Tatanggalin din natin yung oil later. Tapos, some carrot. Pero hindi ko gagamitin lahat ng carrots na to. Kalahati lang. Tapos, 1 whole onion. Yung iba, pwede silang gumamit ng yung red onion. Kasi diba, yung iba kasi ginagamit lang to for soup. Pero ako mas gusto ko to. Tapos, 1 egg and corn flour. So, yan. So, first, ang gagawin ko muna, i-chop ko tong carrots. Pero of course, kailangan muna natin ng bugasan. So, bugasan muna natin ang ating carrots. And of course, babalatan natin. Okay? So, balatan natin ang ating carrots. Ng cubes into small cubes. Halatang hindi cook kasi hindi masyadong magaling mawak ng knife. Ano lang to? Aspiring chef. So, ganyan. Tapos, ihahati natin, slice lang natin siya ng cubes na ganyan. Maliliit na cubes lang. Para madali lang din siya maluto. So, natin doon. Actually, dapat ang first step pala, dapat i-drain natin yung tuna. No? So, yaman na. We're gonna get to that later. So, i-chop na muna natin itong carrots. Ayan. Lagyan natin. Puti pang onions. Napapaiyak ka. Puti pa lang is maputi. Bakit ako? Hindi mo iniiyak ka. Ayan. So, i-chop din natin siya finely. Kagaya ng sa carrots. Hindi, meron ako nakita na ano tawag doon? Parang technique na paano mo siya ma-chop ng mas mabilis. So nga lang, okay na itong ganito. Yung ibang ginagawa nila, pakita ko dito mamaya sa kabilang, sa isang sa other half ng Baka be careful guys sa inyong mga kamay kasi baka mamaya meron ng kamay yung inyong recipe. Okay, so lagay din natin doon. Okay. So yung ibang ginagawa nila dito lang muna nila. Hindi nila ikinakat full, 'di ba? Pero parang for me mas matagal 'yun. So diretso na lang ulit natin. Kasi kumbaga, parang hindi nila nakat ng buo hanggang doon sa dulo. So parang ito yung side na to, magkakadikit pa din siya. So parang mas madali siya hiwain na gano'n. Since hindi masyadong katalino yung ating knife, which is good din. Kasi kung hindi,
Nahiwa na ang kamay ni Karyang. So, much better na din to. Kusina ni Karyang. Mga improvise lang to. So, improvised recipe lang to. Hindi tayo mga professional chefs. So, we don't need ng ganun. Okay. Tapos, tatanggal na natin ng, so, open natin ng tuna can. I-drain natin yung oil. Lagay natin siya dito. Ayan. So, kaysa gumamit tayo ng strainer, ganito na lang. Tapos madali. Huwag na lang muna natin i-open ng super open yung can. Enough lang para lumabas yung oil. Okay. Oops! Careful! Ayan. Tapos lagyan natin dito ang ating tuna. Now, we need na spoon or fork. Okay. So, ito pa, ano na to? Yan. Hindi natin yan isasama kasi gagamit tayo ng oil na iba. Yan. So, ito itapon na natin ito siya. Tapos, yan, okay na. Lagay, set aside muna natin yung another part ng carrot. Lagay tayo ng spoon. Okay, so, lagyan natin ng egg. Isang egg lang. Oops. And then, ang ating, teka, i-mix muna natin to para mahalo siya. Actually, ito guys, hindi ko alam yung exact measurement. Tinatansya-tansya ko lang yan. Basta, Ganyan talaga guys, sa kasi kusina ni since, Karyang. mga tansya-tansya lang. Basta ang importante, yung medyo magiging sticky siya. Yan natin lahat. Then, time for us to put ng seasoning. So, we're going to add ng ground pepper. Then, going to put ng salt. Yan. Okay, tapos na yung ating mixture. Ready na siya. So, magpa-fry na tayo. So, ready ka na yung lagayan. Lagyan ko ng tissue para mag-absorb yung oil. So, ito na siya. Yan. Actually, wala kasi tayong scoop. Mas maganda sana kung meron tayong scoop. Oo, so manual yan. Naghugas ako ng kamay, guys. Sinabong ko mabuti yung kamay ko. So, kakamayin ko lang siya actually. So, gawin ko, kukuha ko ng ganito, tapos i-try ko siya na bilog-bilugin ng ganyan. Para at least, hindi siya perfect na round shape. Basta ganyan lang siya. Ganyan. So, yun natin doon.
oil. Hindi pa yata masyado mainit yung ating oil. Pero sige, lagyan na rin natin. Ganyan. Ganyan. Para medyo bilog-bilog pa din siya. Oops. I think siguro huwag natin masyadong lakihan yung bilog, no? Para mas madali siyang maluto. Yan. Kita natin ng konti yung bilog. Ready ko na pala yung kanina, yung pan. Pinainit ko muna siya, tapos medyo madami yung ating oil. Pag naman, pag nagluluto ng fish bowl, madami talaga yung oil para lubog yung mga balls. Pero dito hindi pa rin siya nakatotal nakalubog. TikTok. Ayan, multitasking to yung aking camera woman. TikToking while taking videos. Kaya malikot yung aming camera, guys. Kaya tingnan mo. Okay. After a minute, ayan. Hindi yan tatalsik. Hindi yan tatalsik. Don't be afraid. Ang aking camera woman ay kapag sa lasik na mantika, hindi yan tatalsik. Don't worry. So, turn na natin. Ayan. Maganda na yung kanyang color. Hindi siya perfect na round, ha? Pero at least, bilog-bilog pa din siya. Okay. Then, let's wait for another minute. Yan. After a minute, tuloy na siya. Ano natin? Okay. So, yung plate na paglalagyan ko, nilagyan ko ng tissue para yung excess oil ma-absorb ng tissue. Hindi siya masyadong oily. Yan. So, first, batch down. Okay, magawa na tayo ng another batch. O, diba? Pwede na siyang kaya talaga siyang